Tayo. Para may maibigay tayo. Gusto ba niya? Gusto niya yun. Sabihin mo na. Kuya! Kuya! Ate! Patikot nga po ako ng ng sotang humpad. May Chicken pa? May lechon kawali dyan. Oh. May lechon kawali. Uli natin tayo nila lang. Sarap yung pancit mo? Parang kulang sa gulay. Malang gulay eh. Gulay. Lumapit ito dyan. Malang gulay din.
ni tatay yun. May kapansin ko. Winner. Siguro nasa noodles din ang nagdadala no? Homemade. Homemade chorizo de bell. Ay, gawa namin oh. Di ba ginagawa lang dati yan? Ayan. Ay, ano? Gawa namin. Yung kaklase ko. Sabi. Sabi ng kaklase ko. So, parang ikaw lang yan nung elementary daw kami lagi daw ako buo. Sabi, hindi ako magtaka na Hindi lang. oo, sige, yung anak mo sabi gano'n. Oo nga doon. Di ba na naalala yun na lagi akong buo? Kayo lagi namin buo, sabi. So, naalala mo pa pala yun eh? Ay, kaya hindi ako magtaka yung ganyan ng anak mo. Sa dancer si Ila eh. Dancer ka rin ba? Hindi naman nag-boom si Ila. Nag-boom ba si Ila? Parang hindi naman uso sa kanila yun. Ayun tayo. Mamaya. Mamaya. At ngayon nung high school ako, nagagawa pa rin ako news eh. Kung nalakayan mo na. Pero ayaw lang ako sa nilalapayang sa mga projects. Walang pambili. Ano? Gastos daw yun. Eh talaga naman ah. Tignan mo si Mona at si Ila. Ang gusto lang, naalala ko yun. Ang sabi lang ng nilalapayang, okay lang daw yung mag-news, ganyan. Pero wag daw sasali sa mga pera-perahan. Oh, gasto. Laging kinakausap sila lapayang ng mga teacher ko na isasali ko pero ayaw ni Lola ko. Buhay pa, nanay mo rin ah. Maliit ka? Grade 3 dati eh. Grade 3 ako nung kapatid ko. Huh? Kaya ano, Hindi mo na nga inaabot. Hindi naman talaga rin. yung Lola Payang ang nag-aayos sa akin. No? Oo. Tapos yung JS. Naalala ko si Lola Payang nanonood na may dalang payo.